Hi! Good evening sa inyong lahat! So, ayan na. Andito na yung sofa na bigay ni Brenda sa akin. So, ipasok na natin siya dito sa sala. Ayan, tingnan natin. Oo, diba? Asan yung ano? Teko ba ito? Dito ba ito? Sana magkasya. Sana magkasya siya. So wala dun sa wala dun sa apartment nila Mia sa Caloocan, kinuha ko siya doon para tapos lang ako ng sasakyan ng Lala Move van. So, parang hindi pa yata ka. Oh! Kaya Kasha. Oh, dandahan na sabit. Baka magkakalat. Yan. So, hindi lang yung sopa yung dala ko ngayon. Thank you so much, Brenda Mage. Thank you, ate. Andito na yung sopa. Kaka-matchy-matchy siya sa color ng window natin. Dito. Saka doon sa kulay ng linoleum namin. Ito pa isa. Baka sumabit ko sa Parehas pa lang. Apo. Sige. Oops. Ito. Galing mo na ito. Ito dapat. Ako sumabit. Thank you, te! Maraming salamat. I love you. Bakit ikaw mo sumabit? Tapos, hindi lang yan yung hindi lang yan yung nauwi ko ngayon kasi pumunta po ako dun sa tita ko, kay Tita Celia. So, nabalik siya. So, binigyan niya ako nung screen na pintuan. Para nang sa ganon, dun sa main door ko, kahit nakabukas yung kahoy, yung screen, nakalock siya. So, makikita ko pa rin sa labas. Sana magkasya siya. Yan! Iligaw mo na pa. Iligaw mo na. Hindi pa. Ito, kaharap sa pinto eh. Nakakagdala ang tao eh. Ito pinto, hindi na mabuka. Wait na, wait. Makukunin. Wait na. Yan. Yan. Hila lang. Huwag mong hila inahatap. Huwag mo. Diretso mo muna. Dito, papunta rito. Ay! Alam! Dito. Kukunin. Sumabit. Kumunod. Ito na na. Papunta. Wait na kami ko sa sila. Mas malapad to, no? Kaysa doon sa isa. Siguro. Ibalik mo muna. Yan lang. Yung sa pintuan, sana kung naibukan ng mga story. Igilid natin yung ibang gamit kasi. Yun nga yung sinasabi ko kanina eh. May kwarto po. Ayan o. Kaya lang hindi ko pa siya naayos. Ay, tatanggalin mo lang ko. Makalat siya. Sa pinto. Salit yun na. Nung pinasok na rin isa. Ito mo, salit yun. Sige na ako lang. Allah. Ano na?
Ang dami ko kasing gamit. Actually, ang dami namin gamit. Hi, Ate Janet Lopez Romeluan. Hawak lang yung pinto ha. Ganun po rin ang pasok ng bintana lang. Ganun ulit yung kanina. Reason, ano ulit yung may sasabit ah. Teka, para matay ano. Nakakonect ko lang. Hindi. Kaya. I-save mo pa talaga. Ano? Hindi siya. Dahil na dito sa itong na ganyan din. Tornilyo ata. Dito na lang ang Nakatornilyo? Yan, ano mo lang yan. Ipiga lang konti. Ano naman yung sa babae, kawin naman hindi ipa. ay yung ano mo? Yan. Yung nariyan na Iba ba ano, mo kasi ito, baka iba mo sumabit po riyan. Dati. Ano? Ayun. Sige, ikot lang. Hi, Tita Mirna. Jenny Salem. Ito na siya. Sa babae, Ay, sorry. tapos ko sa babae. Oops. Dandahan, baka maano dito oh. Baka sumabit. Oops. Tumutunog. Nasa baba. Matatanggal. Okay na lang. Ayun. Kaya pala pagulungin. Wala sumabit. Ayan, ito na siya. Ayan na. Tiyada. Ako na, anak. Ako na. Ganun lang po yan. Sige lang. Ganun yung sus ko eh. So, ano yun? Hindi, ako dapat dito ka. Dito ko, kailangan ko mabuhay. Kailan yun? Tama. Hindi. Tama ako. Sandal muna. Sandal muna. Ito, diretso. Baliktad. Ito dapat ang sa dulo. Tapos ito. Doon mo sa dulo. Tapos may pababa kong pagkalan. I-assist na lang siya ni Rayson. Okay. Dito ka. Ayusin natin. Ito. Pagalan tayo. Ito dito. Yung chinelas. Yan. Ukot tayo. Kasi mahaba. Ano yun? Isa. Yan! Di ba? Dito? Doon, dito. There you go. Ay, yung ano, yung back, yung dito. Tapos ito yung bigay ng tita ko. Testing. Ay, sorry, yung bayad pala. Kunin mo yung wallet ko sa bag yan. Testing mo ngayon. Malayo bang manibrahan? Hindi, i-assist ka niya. Dito. Sobra. Ito. Para mabarihan ni Kuya. Tinan mo. Sukat. Yung sukat ba? Kuya. Wala kayong barya? Mabarihan mo ngayon natin 100. Ay, 1,000. Mami, Okay lang. barya ka dyan ha? Kunti lang. Hindi, sa labas ba? Sa labas. Yan. Kasi sa labas yung... Yan. Sakta lang. Oo, sakto lang. Daling Tito Celia. Hindi, tingnan mo dyan sa ano, sa yung bato sa baba. Kung okay lang. Okay lang. Tira. Taas mo onte. Yan. So at least kahit naka-open to. Mamas ko po. Ay, wala kaming yellow. Anak, pabarihan mo daw.
Yan. Thank you so much, Brenda Mitch, para sa aking napakagandang sofa. Ayan. At sa aking Tita Celia, Tita Robert, para sa aking screen. Aba, ano mo nga? Tingnan natin yung lock. Kasi ito yung lock niya. Paano yung lock? Hindi dyan sa bato. Ay, hindi. 6-0 to dapat. Lahat nakaganyan siya, di ba? Tama, panta na. Yan. Ganyan. Ah, yan. Oo. Yeah, wow. Taray. Di ba? Ito na ibaba. Pwede mo na ibaba. Bukas yan ikakabit. Yan. And again, thank you so much, Brenda Mitch, for this. Di ba? Ang ganda. Ayan, dito ka. Ang ganda ng sofa. Ito na yung pamana sa akin ni Brenda na sofa. Paano ako dito? Para may shop na yan. Di ba? Mas mahaba yung pagtutulugan. Ganun! Thank you so much again, Brenda, for this. Maraming salamat. Di ba? Ano ko na lang siya. Ang tanging gagawin ko na lang is alagaan siya ng gusto. Tapos, linisan siya, ipabacuum ko siya para malinis. Na-double check natin kung para hindi siya anayin na gagaan. And kay Seth, ayan, ay, ano ko natapon? Ayan, thank you so much din kay Seth para dito sa ating dining kasi, natapunan na siya. Ano kinain niya? So, ito naman, galing kay Seth, itong ating dining. Bibili ako na siya ng foam nitong unan. Foam. Yung unan na upuan. No? Para na sa ganon, mas comfortable. Wow. Yung room ko hindi pa naayos kasi magulo pa yung ibang gamit. Hindi ko pa alam kung saan ko siya ilalagay. So, i-maximize na natin yung space. Yan. Eventually, dito ko na ilalagay yung aking TV. So, yan yung mga next project natin. So, para pag andito ako at yung mga bisita tayo, meron tayong mga gamit, di ba? Tsaka nag-match kasi yung kulay po nung ating nung flooring, di ba? Malapit siya sa bintana, magkakulay, tsaka dito sa suka. So, I love it. Again, thank you so much sa inyo lahat mga moms. Meron pa akong pa-take out mula sa tita ko para may dinner na kami. Okay na siya. Meron. Ha? Gawin mo ng 20. Kaya mo 20? Ito. Magkano ba binigay mo? 168 yung yung total. So ito, magkano ito? 200. Thank you. So bukas kakabit na natin yung screen para na sa ganun mas bonggat. Ay, ito pala. Halika, kuya. Thank you. Ayan. Shout out po sila. Ay, mga kapitbahay lang din namin. Mga taga dito sila sa Hoggy. So, natiyampo ko sila dun sa ano ba to? Sa Novaliches. Yan. Ano po yun? Umabot siya ng 1. Magkano yun? Umabot yung 168. 168. So, mula Novaliches hanggang dito sa Antipolo. So, okay na rin siya. Kaysa magre-rent ka ng van na mga nasa 3,000 mahigit. So, yung lalamove na yun na app ng van, yun yung ginamit ko para mag-deliver dito. Whew. So, ayan. Thank you so much. Ayan. Sa mga gamit ko, ang bongga, diba? Ang ganda. Ay, oo nga pala, meron pa ako isang gusto ipakita sa inyo. Yan yung altar ni Mama. So, that's Mama, Jolly. So, bukas 9 a.m. po. Yeah, meron akong padasal para sa kanya. So, samahan niyo rin ako tomorrow morning, ha? Mga moms. Sana makasama ko din kayo tomorrow para mas masaya and love, love, love. Uy, kikapoy ako sa biyahe. Uy. Kamusta kayong lahat? Nag-dinner na ba kayo? Anong oras na? Ay, oo nga pala. Mamaya na ako kakain kasi. Babalik ako. Huwag muna kayong alas mga moms, please. Thank you for sharing this live. Thank you sa mga nanonood. Thank you sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Kasi, kailangan ko rin mag-grocery. Dahil,
Bukas nga. Magaan na dire-diretso. Hi, Angeli de la Cruz. Anong oras na ba? 8:30? Kaya pa naman, no? Kain muna tayo bago tayo mag-grocery. Bukas pa naman yung ano, no? Hanggang oras yun? Kain muna tayo, halika. Sabayan nyo kami, kain tayo. Halika na. Anong go? Gusto niya namnamin yung sopa natin. Ala! Nakasa ka. Sorry. Ano ka. Marilu. Hala, bakit? Bakit Ate Vinlo? Ano ba yan? Yung dresses mo, hindi ko pa nasusuot lahat. So, but then, thank you sa mga dress. Oliver de la Cruz, Jocelyn Katubig, hello! So, kakain na kami. Antay kita eh. Nagutom ka na? Asa na si Ikay? Ay! Ano ba yan? Yung hulma! Susmi, sorry. Nakita niyo yung hulma. Thank you. Ayan po, oh. Thank you, Brenda. Pakitag naman siya. Ay, sabagay, busy kasi ngayon. And for sure, nag-i-enjoy siya doon dahil birthday celebration ni Mama Mary. Happy birthday to Mama Mary. At sa lahat ng mga nagbe-birthday, tunukot, hala. Ingat. Naku. Lalo na, ay, thank you, Natas. Say hi, itatext kita pag meron ako ulit. At saka ito nakakatawa kasi yung babae, yung misis niya, is follower nanonood din sa amin. Ala, kawawa na. Ano ko sa Ate Binlo. Mirasal Makaraeg. Thank you! Mga moms, may bago akong upload sa YouTube. What is this? Wow, English. Oh my gosh, so hard. Meron akong pa Sharon Coneta. Ate Pique, hello. Crisanto Montevero, hello po. I love you po. Kain mo na. Oo, yung silver. Kaya nga ako nag-take out daw marami. Grabe yung nakita namin, Ma'am Shik. Oo, yung ulo, hulmang-hulma. Alam mo ba, ikabit yan? Sabi ni Tito Robert, bago daw yun, dihain ng 100, yung 100? 100 times? 100 dali, Daliha. Hindi masyado magaspa. Para daw maganda. Diba? Ang bongga. Gumaganda lalo yung bahay natin. Maria Elena Gonzalez. Oo nga po eh. Jen Escalitas. Hindi ka na kasi after this, ano tayo ng lulutuin para bukas. Si Kay. Ayaw din niya. Wala siya. Thank you, Ate Crisanta. I love you. Oo nga eh. Kasi, hindi rin naman madadala ni, sabi ni Brenda, nung nalaman niya nasunog yung bahay ko. Nung nandun ako sa hinaguan, sabi niya, kunin ko na raw yung sopa pag uwi ko para meron ng gamit dito. Kaya sabi ko sa kanila, oh please, pagdadalaw na kayo sa Manila, gano'n tayo mauuwian. Meron kayong mapupuntahan na maganda yung upuan. Diba? Oh my God, ang init. Ayan, si Rayson, isa po sa aking mga anak-anakan dito. Nag-PM na ba sa'yo yung nanghihingi ng account mo? Hi, Edna Puliantes. Kasi pinupusuan siya. Gusto siyang gusto magpalahi. Julie Libago, hello. Uy, nakakatawa naman. Ang dami kong viewers. Bawat akong 500 kanina. Hello po. Thank you. Thank you so much. Mga moms, yung YouTube ko. Ate Tet, hello po. Miriam Montiel. Tapos sa 31, sa mismong birthday ni Mama po. Kasabay, magpapablessing na din po ako ng bahay. Tapos birthday celebration ni Mama. So, itong October na to, is really, sa akin, fully booked. Magba-birthday ako ng 15. Magsisimula kina Hana. Kay Didong ng 4, kay Hana, sa akin, kay birthday ni Cara Faith, birthday ko, birthday niyang sa Road Trippers, CJ, kay Kyle, anak ni Ken, kay Gren sa 29, si Mama sa 31, death anniversary ng tito ko ng 14, death anniversary ng lola ko ng 17, si Mama
27. So this October, napakarami. It's really a mixed emotion kapag October. Maraming sakit. Pero syempre, marami ring dahilan para magsaya. Sabi nga ni Mama, nung huling beses kami nagkausap, nung huling usap namin sa telepono bago siya mawala, nung nandito pa siya sa bahay, kasi nag-video call kami noon, sabi niya na sa akin, okay lang ako anak, mag-enjoy ka dyan. So, alam ko anong gusto niya, maging masaya lang din ako. Kumakain na ako, ayoko na, kasi iniyak ko na to kagabi. 5 AM na ako nakatulog. Actually, hindi. 5 AM gising pa ako. Mag-isa na lang ako dito sa bahay at hinihintay ko na magparamdam siya. Wala talaga. Hindi talaga siya nagparamdam. Alam niya, siguro hindi ko siya hahandaan. So, wala talaga. Hanggang sa pumunta na ako ng mga 5:30 AM, nag-decide na ako na pumunta na ako ng Novaliches kasi binyag ng pamangkin ko, anak ng pinsan ko, mula dun sa ate ng mama ko, pumunta ako ng Novaliches. So, dun ako nakatulog. Nagising ako ng hapon, tsaka ako kinuha yung sofa ni Brenda, at tsaka ako umuwi. Ngayon ako nakauwi. So, medyo nakakapagod tong araw din na to. Kaya, pero sabi ko nga, bagamat maraming masasakit na pangyayari, mga nangyari sa October, marami pa rin dahilan para mag-enjoy at magsaya. Yung Kiki Men Rochelle, okay na siya, naka-stable na, hindi ko na siya pwedeng ilipat. Nakatapat siya sa pinto. Hindi siya dapat malapit sa pinto, nakatapat siya dapat sa pinto. Dapat pagpasok mo ng pinto, yung altar yung makikita mo. Pero kung yung sa inyo, ganon, yung sa inyo na lang, basta yung aking ganyan, nakaayos na, hindi ko na pwede ilipat. Yun lang. Nakausap ko siya kagabi. Sabi ko, sana magparamdam ka naman. Alam mo yun? Nga, ang busy nanay ko. Naayaw niya pa. Maganda sa pag-akyat yun. Maganda sa pag-akyat. Sabi ko, kahit isang beses pa, last time na nagpakita siya sa akin, nagparamdam. Sa Bohol, sa panaginip ko. Pero sa farm kasi, nagpaparamdam din siya ron. Nararamdaman ko siya doon. Yung mga butterflies, ilang beses sa akin yung lumapit at dumapo. Tapos may mga moment na parang nahahagip ko siya. Alam mo yun? Parang nakikita ko siyang nandyan. Parang naaninig ko siya na ano. Nahagip na siya yung ganyan. Nang sabi ko si mama yun, parang si mama. Hindi yun. Kami na binakabadid ko dito sa sabi sa akin. Buti ka madalas. Dalawa lang kami magkapatid. May pamilya na siya, may anak na siya. 4 ang anak niya. Siya si Aboy, ako si A-girl. Lynn Nunez, hindi ko pa alam kasi meron akong wedding ng November 11. Pinsan yun ng hipag ko, malapit din ako sa mga pinsan ng hipag ko kasi mababait talaga din sila, very supportive. And they treat me like, tsaka sila talaga, kuya, lahat sila. Lahat ng pinsan ni Talaga. Ate Rika nyo, kuya talaga tawag sa akin. Thank you, Tita Celia, for this. Ate Marilo Carlos, thank you. Yung dress mo, hindi ko pa nasusuot. Bukas, bago ako pumunta ng Mandaluyong, after ng padasal,
Akit kay mama. Puntahan natin siya. Hatiran natin siya ng handa niya. Then, uwi na ako ng Mandaluyong. Pagkaboto ko kinabukasan, pagkatapos kong bumotong bukas, akit na ako ulit dito kasi nagre-ready naman tayo para sa 31. Yung birthday ni mama yun. Saka blessing. 31 daw ng morning. Hanggang sa ate Jojo mo yun. Pupunta rin. Kumain ka, wala na nga ako ibabayad sa'yo. Hindi ko nagpakabusog. Thank you, Nice Garcia. Ito gusto niyo. Oh. Ba yan? Hindi ko pa alam din. Bakit parang galit ka? Okay. Malalaman nyo bakit hindi ako makapag-decide kung kailan ako uwi ng hinaguan kapag nakuha ko na yung confirmation. Soon, malalaman nyo kung bakit. Elsa Salazar ng Montalban, hello! Shoutout sa best friend kong Marites Autencio, happy birthday. Marites Autencio, happy birthday! Joanne Aborque. Ayoko pa kasi magkwenta, ayoko pa magsalita. Kasi may isa pa akong out of the country this November. So, hindi ko pa, bunga nga mo, magitin. Hindi ko pa siya sure. So, hinihintay ko lang talaga yung confirmation. So, pag na-confirm na at may ticket na ako, tsaka ko po siya i-announce. So, hindi pa ako makaka-oo kung kailan talaga ako babalik ng hinaguan. Sa banda ko, Ma'am Shiji, Yumi Okamoto. Sa may kanto, may makikita kang tindahan na maraming chismosa. So, kakaliwa ka doon. May makikita kang tatlong manghihinom na lalaki. Kakanan ka, pababa. Mga 10 hakbang, pakaliwa ka naman. May mga naglalaba doon. Dalawa yon. Isa yun sa mga chismosa ng Eskinita. Tinatawag namin silang Princess Marites. So, pagtanong mo lang doon, makikita mo na yung bahay ko. Grabe ang detalye. Sa dami ng kanto. Laki-laki ng gate 2. Ito sa gate 2. Sa Hong Kong, nag-Hong Kong ako talaga. Hinahanap ko yung ganun eh. Yung kagaya dito sa atin. Yung bawat kanto may mga nagtitipon-tipon. Wala talaga. Ang mga bahay nila, nasa building. Lahat sila, naka-building sila. Parang condo. Ayun. Sana Yumi, mahanap mo ako, ha? Mga moms, may ads, ha? Huwag nyo alisin. Kaya papakabit ng ano bukas na rin. Pinto. Para maabutan sa blessing. Yung alas tayo. 9 AM. Gawin mo na, kasi doon mo nalihiay. Ito, alas 2. 9 AM. Saan mo ta? Sisimba. Suro. Sisimba daw? Magsisimba. Kasama mo jawa mo? Kasama din. Kasama din. Hindi, sama yung after na simba dito magliyakin. Sa Kogyo loob po kayo, sa labas. Kaya dadating. Pwede po gawin mo na lang. Baka mga PM tayo. Mga 2 to 1. Ma'am Elisa sa Shopee. Pindutin mo. Kay Santa, thank you. Kahit anong ads. Iba-iba kasi lumalabas eh. Birthday din pala ng Tito Rico. Hindi, ano siya? September pala yun siya. Dito ako, dito Ate Paula, nagkita na tayo sa inagawa Ma'am Shigia. Yumi Okamoto. Matibay naman yan. Yung blinds na yan. Huwag lang talaga lalambitin ng bata.
Suggest ko sa inyo, bago kayo bumili ng items sa Shopee, tignan nyo yung review, yung comment. Hi, lovely! Ayun na, Mars, meron na akong sofa. Ang kulang na lang sa akin, Mars, yung sa, lababo. Hino-hold up ko po yung mga road trippers kong kaibigan. Ano? Sila, asawa ni Andrew. Nag-group picture kami doon. Siya yung nahap na baby. Sila Ben. Hi Ayla! How are you? Kumain ka na? So pag uwi ka po, pala wala na po tao dyan sa house mo, should be. Remembering mama dyan. Ito na. Last night, Mars. Yun yung niya. Death anniversary niya. Bukas padasal ako sa kanya. Ito, mga anak-anakan ko, sila yung nag-stay dito. Papatugtog sila, naglilinis sila. Ganun. Pag nakisa niya. Okay naman. Kaya lang, okay na akong ganito eh. Tulog na sa island nung Ba, ang aga. Mga oras pa lang. Mga gusto mag-soft drinks ni Okay. Wala kang kami, tama naman na. Baka mamaya hindi na ako tulungan niya ni Rico pag Sabi ko wala na akong budget. Kaya uwi mo, wala pa. November 4, uwi po ako ng Pangasinan. Dadalaw naman ako kay Lola at Lola at kay Papa. Ang kami. Gagawin natin. Ito. Mga butas ng barena. Bahay yan. Bahay ng langgam. Mga pinagbutasan. Dami mo. Parang masin na rin. Pwede ata yung lagyan ng Nasunog siya dahil dun sa, gasket? Yung parang... yung ganyan, yung sa breaker. Kasi nagbalat yung wire. So gumapang yung apoy. Etong, yung... hindi yan. Ay, siya. Yan. Etong part na to, yan, yung may altar ngayon, nasunog yan kasi dyan din yung altar noon. Tapos dyan nakalagay sa baba niyan yung sofa. Doon sa altar kasi meron siyang extension. So, gumapang yung apoy papunta doon. Nasunog. Yung TV ko, yun, nasunog din. Yung... actually, ngayon ko lang na-realize na lahat ng picture ni Mama nasunog. Yung graduation niya, tsaka yung solo picture niya. Lahat ng nasa altar sunog. Ano pala talaga nagkakasya? Ginawa talaga ni Tita. Pati yung picture ni Papa, wala rin. Malamang. Nasunog. Nasunog din yun. Pati yung binigay ni Erica, nasunog din. Tapos, dito sa taas, ayan o, yan. Yung taas na yan. Meron yung kortina. Nandiyan nakalagay yung mga damit ni Mama at lahat ng costume ko, Christmas decor, andyan, di ba? Ang nadali, Christmas tree. Basta yung Belen. Yung Belen na yan, sira na. Ano yan? Tinanggal lang na... Di ba nakalagay kasi yan sa may Plastic na blue. Hindi. Styro. Styro. Sunog yung styro. Pero tinanggal namin yan. Inangat namin. Kaya nasunog din yan. Nandiyan yung mga damit niya. Siguro, plano niyang kunin pati mga damit niya. Ending. Andyan yung costume ko. Kaya nagpigil din siya. Pakitanong mo, Mars, kay Mama Jari, saan tayo October next year? Sa bagay, si Mama walang visa tsaka ticket. Susunod na lang siya. Gusto ko Mars, Amsterdam. Wow, ambisyosa. Gusto ko makita yung Northern Lights. Ayan. So, abangan ninyo mga moms kung saan ba kami mapapadpad. And again, please do follow Road Trippers and the Social Climber Squad page. No?
Please, please. Ayan, para na sa ganun, mas masaya ang bonding, di ba? Mas maraming kwentuhan. So, pakaabangan niyo po yan lahat ng moms. Till next time, mag-grocery muna ako kasi para bukas, sa padasal ni Mama, magluluto kami. Unti lang, lutuin natin. Mga lang yun, buwan na yun. O mga 18 putahe lang. Tapos ibenta natin sa labas. Magkakarinderya tayo. Thank you, Mars. Regards to Andrew and makikis ako kay Ayla, ha? I love you. Thank you so much for watching, mga moms. Thank you, thank you. Brand damage, ate. Thank you so much, te, sa sopa. Ayan, sa aking sopa na napakaganda na. Yes! And sa Tita Celia ako na nagbigay sa akin ng aluminum screen. Ayan. Kay Seth, para dito sa dining table namin. Oh, ganda. I love it. Thank you so much. So, sino pa ba? Sa inyong lahat, syempre, sa mga nanonood, maraming salamat. Maraming salamat sa suporta ninyo. Sa simpleng panonood ninyo, sa hindi nyo pag-skip ng ads, sa pagpindot nyo ng mga ads, malaking tulong po yan para sa akin. Maraming salamat po. Ayan. Till next time! Once again, this is Ma'am G. Love, love, love. I love you all. Ma! Say bye-bye na to them.